Kaya kung gibutang na apple orange, yung mga bi. Let's see. Ano sila? Kasi sila kaon. Pag gibutang orange o apple. Isang lupad-lupad. Sa baba. Busy po sila. Nagamit na ko ang regalo kang Matias nga dulaan para mapokus na tagdaman ang bi. Kasi yun. Kasi yun. Samukan ba? Ano yun? Sa manina sa higbaw nga nagkaon na midri. Samukan. Kasi yun. Yung baba magkakaon siya yan katiilan galing sa pikas may duhang hatag na sa iyang grandpa regalo para kay Matias atong birthday niya na ako pinalingaw kuan nagagubot na ako nadaghan na sila sila mag-away naman mga manok sila daghan na sila naman sa apple sumana siya makalingaw siya tinambak kaya mapokus nimo tapos pwede pa rin siya sa water lingaw ni sa mga bata magamit pa rin siya tapos kanang mga small hole kanang mga trees na ay bangag pwede nimo ipasok ang kinaw ano siya fun gift for kids siya dagan kayo siya. Ang galing sila kung naging niya.